Lou and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I have another haul for you guys. And sobrang excited ako, like, gusto ko na siya i-film. So I bought 8 pieces of clothing from Vero Moda sa Lazada. So if you don't know, Vero Moda is like a brand na hindi ko sure kung designer brand talaga siya kasi sinearch ko and wala naman akong nakita masyado. Pero kasi yung price niya, nasa 1,499 and up. And for me, ang mahal nun, so designer brand na yun for me, diba? Kasi hindi naman afford, like, isang pirasong blouse, 1.5, gano'n. Nag-aaway yan si Gigi and Nana sa background, guys. Pero okay, mag-alala. Yan lang yung, lambingan nila. Pero anyway, ayun na nga, nakita ko yung Lazada official store nila na nakasale sila ng up to 85% off. So, yung mga 1,499, nakuha ko lang yung iba ng 471, ng 799, 499, ganun kababa as in super duper duper sale. And, on top of that, kita ko may voucher pa sila that time na kapag naka-reach ka ng 3,999, meron kang voucher na less 2,000 pesos. Like, sis! So, gusto ko talaga ma-reach yung 3,999 na yan. So, I ended up ordering 8 pieces of clothing for 4,328 something. And dahil meron akong voucher, 2,800 na lang siya. Yes! Hello po! Pwedeng quiet lang po. Nasa set po tayo. Rolling. Sinong gusto ng treats? Hello! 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 Tingin, tingin. Wow! Tingin, tingin. Tingin. Wow! Ah. Doon na kayo. Huwag kayo makulit dito. Nag-film si Mami. Imagine yung 571 ko, na less pa like ng 45 to 50%. So, nasa mga 250 na lang isa. Sis, Vero Moda yun, sis. Sis, okay? Okay, this tweed jacket na feature ko dun sa last try-on haul ko. This is from Vero Moda. Ito yung unang-unang binili ko sa kanila. May tag pa siya. Guys, the quality is like superb. Designer man siya or hindi, the quality is superb. And napag-isip-isip ko, I really wanted to invest na sa mga clothing na binibili ko. Since palagi naman ako nag-online shopping, ganyan. Lagi ako nagsispend ng mga 1,500 and up para sa mga trendy clothing. Na alam ko namang trending lang ngayon, pero hindi ko naman siya magagamit sa sunod na month, gano'n. Like, alam niyo yun, ayaw nang bumili for the video lang. So, let's start! Okay, first item is this wrap-around dress. And this is the best wrap-around dress of all the wrap-around dresses na nagamit ko ever in my life. Why? Because yung usual na wrap-around dress, diba? I-wrap around mo siya ng literal, tapos itatali mo ganun. Which is okay for me kasi nakikita like yung curves mo, like pwede mo siya super higpitan, ganun. But this is not like those dresses. Kasi ang wrap-around lang sa kanya itong top. Nakahiwalay ito, guys. Ito, garterized na siya. So, nakahug na agad siya dyan sa body mo. Like, tinan nyo, para lang siyang isang buong skirt. And itong pantaas, i-wrap around mo, itali mo dyan, and sis, you have the best wrap around dress. So, yung outer tela niya, parang mesh, ganyan. Medyo see-through siya dito, pero dito sa harap, hindi. Ang pinaka-nagustuhan ko talaga yung garter, guys, kasi hindi ko na kailangan mag-worry na paano pag natanggal yung buhol, mahubaran ako like buong ganon, diba? Pero ito hindi, kasi naka-garter na siya dyan talaga. Tapos, guys, I love it. So, this dress, ang original price niya ay 3,995 and this, I got this for only 581. And let's say, meron pa tayong 50% off because of the voucher that I got. So, nabili ko lang to for less than 300 pesos. Yes? Yes? So, next up is this dress. This very dainty, florally mesh pink dress. Ayan. So, meron siyang extrang paganyan sa gilid, guys. So, this dress is kinda mahaba. Malapit na siya sa ankles ko. Hindi ko siya mapakita maayos, pero mahaba siya. Very airy, very comfy yung pakiramdam niya. May salamin ako dito, guys. Sa baka nagtataka kayo kung kanina ko humiling dito. So, originally, this is 5,495 pesos. Nakuha ko siya for 1,089 pesos. And now, nakasale pa siya ng 999, sis. Go! Go! Click the link!
like mga sis. So, next piece of outfit natin ay this coat. Ayan. Pero hindi ko naman to magagamit talaga like today. 'Di ba? Hindi naman ganun kalamig sa atin. Magagamit ko lang to kapag mga travel, ganyan. Tapos meron din tayong pockets dito. Meron tayo nito para pang tie, whatever, ganyan. So, one of the details that I love about this trench coat is this. Ayan, yung naka-hang na ganyan. So, iisipin nyo like, para saan ba yan, 'di ba? No, girl. Kasi, kapag ni-wrap around mo na siya na ganyan, yan, mukha siyang crop top. Tapos nakahang siya ng ganyan, tapos yung tali mo sa waist mo, mas makikita, mas ma-accent, mas makikita yung waist mo, sis. Like, oh, diba? And this color, guys, I love. Mukha kong parang nasa K-drama. Tapos mukha yun seri, oh. Crash landing on you, sis. Diba? Oh, kung mahilig kayo mag-travel, which I don't recommend, guys, sa panahon natin ngayon. Pero kung mahilig ka mag-travel and you want to have a coat, which is a very, very must-have. Sa tatlong bansang napuntahan ko, Hong Kong, Japan, at Korea, kahit maaraw sa kanila, sis, malamig ang hangin. So, kailangan mo ng mga ganitong outfit. And guys, guess what? I only got this for 671 pesos. 671, para na tong mas mura pa to sa ukay-ukay trench coat na nabili ko, mga sis. Originally, this is 4,995. Sis. Oh my gosh. Next one, we have this super cute and super shiny top. Ayan, off-shoulder siya na meron siyang strap dito. Ganito yung gusto kong type of off-shoulder. Yung ganito. Ayoko nung straight na ganun kasi parang lumalapad yung upper body ko. This is so cute. Like, oh my gosh, the ruffles, guys. Look. This is so cute. And this is only 347 pesos. 347 pesos, guys. Isang lipstick na yon. Isang high-end lipstick na yun sa atin, guys. Pero meron ka ng Vero Moda top. Sorry! Yeah, so ang original price nito ay 2,495 pesos. So, roughly 2,500. Tapos nakuha ko lang siyang 350. Sorry. Natayo ako dito para makita ko sa inyo, guys. Ito yung baba niya. Ayan, medyo maluwag, tapos high-waisted. This is my favorite type of pants. Medyo high-waisted, tapos maluwag. So, since medyo boring siya tingnan na ganyan, and ayoko rin siyang gamitin ng ganito. So, we have this extra, like, skirt, ruffle. Hindi ko alam kung anong tawag dito, like, technically. This is the other part of this pants. Like, guys, oh my gosh! Kung gusto nyo palagi na-accentuate yung waist nyo, this is like perfect. Like, sikipan nyo na talaga, sikipan. And I love the fact na hindi siya part of the pants mismo. Kasi pwede mo siyang i-add, pwede mo siyang tanggalin kung ayaw mo, kung hindi mo bet, diba? Wala tayong pockets here, pero meron tayong... Ay, wala din! Wala din pocket! Ano lang to? Design lang yun. Alam, may butas! Wala, design lang siya. Ayun, wala nga lang tayong pockets, but meron naman tayong cute and small waist, diba? So, this is originally 3,495 pesos and nakuha ko lang siya for 698.90, which is roughly 700 pesos. 3,500 tapos naging 700. Sorry. Next top natin ay this metal luster drop shoulder top. So, drop shoulder siya kasi dapat itong line na to nandito, diba? Pero na-drop siya, so drop shoulder. Okay, so this looks so good, guys. It looks big, pero it's supposed to look big. So, una nakita ko to, na-attract talaga ako sa kulay niya. Like, I love the color. Wala pa akong top na ganito yung color. Actually, mahaba siya hanggang dito. Pero, tinak-end ko lang siya kasi nga gusto kong na-accentuate yung waist ko. Gusto ko na nakikita yung waist ko, okay? Tapos, pwede mo siyang i-balloon. Gusto ko to, guys. Gusto ko yan, yung pa-balloon sa likod. Maliban sa gusto ko siya, personally, nakikita din kasi puwet. Ganda nito, guys. Tapos, ang formal nito, lalo na kung mag-jeans ka lang, ganun. Pangit lang to combination na to. Kasi wala na akong pants. This is originally 2,495. 2,500. And nakuha ko lang siya for 499. So, last outfit for tonight ay itong pajama na to from Vero Moda. Ayan. And this is the design. Look. Ayan. Medyo mahal to. Hindi ko pa sure nung una kung bibilin ko siya. Itong top na to alone, this is 2,995 pesos. Nakuha ko siya for 449. And itong pants na to, 2,495 pesos. Nakuha ko siya for 374. So, medyo namamahalan ako. Although, syempre, super mura na yun, diba? Pero inisip ko pajama. But, I realized na ganito yung suot ng mayayaman kapag nasa mall sila.
sis. And naisip ko, hindi ko siya gagamitin as pajamas. Gagamitin ko siya pang alis. Ito yung pants, guys. Ayan. Ito yung buong outfit. Ayan. So, kapag pair mo silang sinuot sa labas, syempre, magmumukha ka talaga matutulog, di ba? Pero pag isa-isa mo silang isuot, like, look. So, ito yung pants natin kanina. Medyo hindi magandang combination ito. Pero, imagine nyo na umiihi si Gigi sa potty tricks. Nakatingin siya sa akin. Imagine nyo ito as top. Tapos naka-jeans ka. Like, sis. Ang ganda niya as top. Like, oh my gosh. Sobrang social, di ba? Oh my God. Tayo ulit ako dito para makita nyo. And look, oh. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! I super love. Ito yung set na pinaka-gusto ko dito sa binili ko. Ito ba ng top? This is from Cara Studios. Lagay ko yung link nila down below. Pero guys, this looks so good! As in, look! Oh my gosh, kitang-kita yung puwet ko. Hindi ako makapaniwala sa 2,300. Meron ako nitong lahat. I mean, imagine yung 2,300 na yun. Kulang pa para mabili mo tong pants na to. Imagine. And actually, chinek ko yung page ng Vero Moda ngayon sa Lazada. And wala na yung voucher nila na 2,000 off kapag naka 4,000 ka. Pero meron pa silang voucher doon na kapag umabot ka ng 5,000, meron kang 50% off. Which is big pa rin if you'd ask me. Like sabihin natin, gagastos ka ng 2,500 pero makakuha ka ng 8-9 pieces from Vero Moda, di ba? Isang pants pa rin yun. And this robe, nakalimutan ko i-mention, meron siyang tali dito sa loob para sure ka na, no, this is 2,500. No, anak, no. Pero siyang rope sa loob para in case na matanggal yung knot mo dito, hindi ka naman may expose, you know. Don't forget to check all the links down below. Don't forget to tag me on IG with the hashtag #LouMadeMeBuyIt para ma-reshare ko ang inyong mga stories, ganyan, yung inyong mga posts. Guys, I super love. Like, ito na lang kayo suot ko bukas. So that is it guys for this video. Thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!